Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Miss Cat again. So, kung bago ka sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. Yes! So, for today's video, magkagawa tayo ng chocolate dream cake. Yes, it's a chocolate dream cake na hindi na natin kailangan ilagay pa sa oven or anything kung papry natin. Gagawin lang natin siya. Sobrang easy gawin. Sobrang yung mga ingredients niya is makikita lang din lang natin sa ating kusina. So, pwedeng i-business. Pwedeng gawin anytime. Kasi super dali lang at super yummy. Talaga magkikrave ka sa chocolate dream cake na to. So, simulan natin guys. In 3, 2, 1! Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikita sa langit ko. Ikaw ang binibining na nagbibigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay And then, syempre, meron tayong fudgee bar. So, gagamit lang siguro tayo dito ng mga 6 to 8 pieces. Malaki. And 5, 6. Nagawa tayo 6. And then, meron akong Hershey's cookies and cream kasi wala akong mahanapan ng chocolate bar. So, ito lang yung nakita ko. So, I think pwede na rin to kasi ilalagay lang naman natin siya sa top para lang maging creaminess yung ating chocolate. Since chocolate cookies and cream din naman ito. So, tanggalin lang natin yung pinaka-rubber ng ating fudgee bar. Natin siya dyan. Hiling na natin sa ating tray. Kung ano yung gusto nyo lagayan. Pwede anything. Ayan. So, 6 pieces of fudgee bar is enough na. Okay. Perfect. Okay, let's start. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Meron tayong 3 spoon of white sugar. So, lagyan lang natin siya dito. And yung ating cocoa powder. Ito ay 4 spoon. And then, meron din tayong cornstarch. 1 spoon of cornstarch. Ayan. And then, lagay din natin yung ating pinch of salt. And then, syempre, yung ating 1 cup of milk. And then, haluin lang natin siyang mabuti.
And now, habang iniintay natin yung ating chocolate na lumamig, so gawa tayo ng ating pinaka-top chocolate. So, ito, cookies and cream siya. So, it doesn't matter. Pero kung gusto nyo, pwede naman gumamit ng pure chocolate talaga. Kasi ito lang yung meron doon sa market. Lagay natin siya. Tutunawin lang natin siya. Isa candy. Wala kasi akong makita ng chocolate bar. Pero the perfect one is the chocolate bar. Alright, ready na ang ating chocolate. So, natunan natin yung ating panlagay sa ibabaw. So, lagay na natin siya. So yummy! Yes, okay na. And syempre, for the final touch, so, alright guys, tapos na natin yung ating chocolate gem cake. So, tikman tayo. Tikman na natin. Wow! Oh, look. So yummy. Sobrang sarap. Mauubos ko to lahat. Lumang pagsalita, sobrang sarap. Sobrang dali lang din yung gawin. So, anytime, pwede kayong gumawa kung nakikrave kayo sa chocolate gem cake. Ang sarap. Sobrang nanunuot yung lasa ng chocolate. Mula dila hanggang lalamunan. Ganon. So guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to give me a like, comment, share, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. And guys, so kung may mga gusto kayong malaman na recipe na naguguluhan kayo, mga tipid tips, budget tips, pang negosyo tips, so just comment down below and then try natin siyang gawin. Bigyan nyo ako ng idea kung yung mga gusto nyong malaman. So gagawin natin. Si-search ko yan. So para matulungan ko din kayo kung ano yung mga gusto nyong inegosyo. So ngayon, diyan muna kayo at imumukbang ko lang to. Sobrang sarap. Hindi ako makamove on. Sarap na. Pwedeng ipang business to. Hahabulin talaga kayo ng customer kasi super yummy and perfect yung lasa. Hindi siya ganun katamis. As in perfect. Parang fake talaga siya. Sige naman talaga yung naman natin. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.